na ang mga magulang nila ay mambubukid. Hindi po yun ikahiya kasi yung pagiging mambubukid po ay isa sa mga pinaka-importante na trabaho kasi kung walang pong farmers, wala po tayong kakainin. So saludo po ako sa lahat ng mga farmers out there. Ito po yung trabaho ng inyong mga magulang kasi mahalaga po talaga yung farmer. So katulad ko pong ang magulang ay farmer, guys, huwag niyo pong ikahiya kasi tulad ko po, ang magulang ko isa din po silang farmer, pero dahil po sa pagiging farmer nila nakapagtapos pa ako ng pag-aaral at nakuha pa ako ng kurso, at ngayon sa awa po ng Panginoon Diyos Ama, first day ko po ng board exam ay naipasa ko po yung aking pagsusulit, which is the FLA or the Forester Licensor Examination, at nag-take po ako last year at sa awa po ng Panginoon naipasa ko naman. So guys, sa lahat po ng mga estudyante dyan, huwag po kayo mawalan ng pag-asa, huwag po kayo mawalan ng kumbaga kumpiyansa. So yun po yung mga kasama ko, yun po si mama yung nakablu at yung pamangkin ko yung isa yung kasama niya doon, guys. So ngayon mag-aani na kami ng palay. Yan pong nakikita ninyo, yun po yung aanihin namin ngayon. Yan po yung bandang dyan, yan, tapos doon. At sana naman po maging mataas na yung yung palay. Pagkakaalam ko nasa 11 po ata ngayon ng per kilo ng palay. So dapat po sana kahit man lang po sana 20 pesos per kilo yung bibigyan ng government sa mga mambubukid kasi sobrang hirap po talaga yung trabaho po nila. Unang-una pa lang po yung pagtatanim, yung pagpe-fertilizer, sobrang hirap na po talaga. Talagang sakripisyo po talaga yung pagtatanim ng palay. Sana naman po gawin nila po yung paraan. So guys, sa lahat po ng mga farmers po, saludo po ako sa inyo. Guys, sobrang hirap po talaga. Kapagod na ako. Kapagod po. So sa mga katulad ko pong nakapagtapos na at sa mga hindi pa nakapagtapos, sana po kapag nakapagtapos na kayo at
naging professional na kayo or degree holder na kayo o nakapagtapos ng pag-aaral, huwag niyo pong kakalimutan, huwag niyo po talagang kakalimutan, huwag niyo pong ikahiya, at huwag niyo po sanang ikahiya yung pagiging mamubukid. Kasi po may mga ibang tao po talaga na kapag nakakaangat na sila, hindi na po nila alam yung gawain sa bukid. O din naman po kayo talagang yung mga ibang tao kapag tapos lang ng pag-aral o nakapag gawa lang sila ng magandang trabaho, hindi na nila tinitignan yung saan po sila nanggaling. Lagi niyo pong tatandaan na kapag nakakaangat po kayo, huwag niyo pong kalimutan kung saan po kayo nanggaling, dahil mismo po doon po mismo talaga sa nanggalingan niyo kayo nagsimula. Huwag niyo pa sanang kalimutan iyon.
So guys, natapos na po yung anihan. Meron po kaming 28 na nakuhang palay. Pero ano guys, bababa pa yun kasi hindi pa siya gaanong nabitan. Baka magiging 20 na lang siya. Hirap po. Sobrang hirap. So, bye po!